Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson na Tagalog ang explanation. I'm Teacher Maya at ito ang aking tanong. Ano ang tamang arrangement ng mga words na nagde-describe sa dress kapag nasa sentence? Itong white, nice, long, cotton. She's wearing a white, long, cotton, nice dress. Or B, long, cotton, nice, white dress. Or C, nice, long, white, cotton dress. Or D, cotton, long, nice, white dress. Ano kaya? Ayun, ito pala yun. She is wearing a nice, long, white cotton dress. Bakit ganito? Kasi merong arrangement ang maraming adjectives na ginagamit para mag-describe lang ng isang noun. Gaya nito, 4 ito. White dress, nice dress, long dress, cotton dress. Para ma-arrange natin properly, first, i-identify natin kung opinion or fact ba ang adjectives. So, ang nice opinion ito, pwedeng nice siya sa akin, pwedeng hindi mo siya gusto, hindi siya nice para sa'yo. Pero ang white ay fact ito. Ang white ay white. At ang long dress ay iba sa short dress, so fact ito. Ang cotton dress ay iba naman sa silk dress. Material ito, fact ito. So, ang rule dito, mauuna ang opinion bago ang fact adjectives. Kaya mauuna ang nice. Kaya dito sa option, nauna si nice, isang opinion adjective. Kapag marami ang fact adjectives, meron ding proper order kung alin sa kanila ang susunod sa opinion adjective. Una ang about size, sunod ang about shape, then about age, color, origin, and then material. So dahil ang long ay about size, mauuna siya sa mga fact adjectives dito. So siya ang susunod sa nice. Susunod ang shape pero wala tayong adjective dito. Age, wala rin pero may color, merong white. So ang susunod sa long ay white. Tapos yung cotton ang last dahil material ang tinutukoy niya. Iba pang halimbawa, playground na big, interesting, tsaka oval. So, mauuna yung interesting dahil opinion to. Susundan ng big dahil about size ito, tsaka oval about shape. Pero what if more than one ang opinion adjectives? Gaya ng sexy at saka beautiful na nagde-describe sa woman. Well, hindi problema kung ano ang uunahin sa kanila. I-connect mo lang sila ng conjunction na and. Pwede mong sabihin beautiful and sexy. Pwede rin sexy and beautiful. Tapos kasunod ang Korean dahil saan galing siya, anong nationality niya. What if more than one rin ang fact adjectives of the same type? Gaya ng color, may black at saka white na dress. Isang dress, dalawa ang kulay, i-connect mo lang sa and. Black and white. Susunod ang anong klaseng material? Silk. Remember, opinion adjectives plus fact adjectives. Pag marami sila, unahin mo yung size, shape, age, color, origin, tapos yung material. At yun ang grammar knowledge na gusto kong ibahagi sa inyo ngayon. Kung may na-learn kayo at nagustuhan nyo naman ang video ito, please share nyo na rin sa iba para may ma-learn rin sila. At paki-like na rin po, subscribe or follow para updated kayo sa mga videos na ibabahagi ko in the future. Maraming salamat po. Have an amazing day!